Hi guys. And guys, for today's video ay papunta tayo ngayon guys sa LTO at magpaparehistro tayo. Parehistro natin to si Isnaisi sa LTO. Ayan, papunta pa lang ako sa sa LTO Naga guys. Nandito tayo sa may C5 Road, Naga City. Ito sa shortcut. Ayan guys, step by step guys, ano ko sa inyo kung paano magparehistro sa LTO guys ng ating motor. Yan. Paparehistro natin to si si Octatrike guys. Ayan guys, kasi kasali tayo sa motor rally di San Jose. Kaya ano natin si Octatrike guys. Paparehistro natin sa LTO. Ayan. Samahan nyo ako. Let's go. Ayan guys, touchdown LCC. Malapit na tayo sa LTO. Pumunta muna tayo sa insurance guys, kasi mag-ano tayo ng insurance sa ating motor. Tapos ito guys, ang LTO dito matatagpuan guys sa tapat ng LCC Naga, dito sa may Sabang, Naga City. Kunti na nagpaparehistro ngayon guys dito sa LTO. Ayan, ito ang LTO Naga Land Transportation Office. Ito tayo papasok mamaya guys. Punta muna tayo sa insurance. Yan, daming mga motor guys naka mga yan 9 pound. Napakadami. Tapos ito naman guys ang tawag dito, emission center guys. JMB Emission Testing Center dito sa Naga City guys. Diyan tayo pupunta maya. Muna tayo. Insurance muna tayo. Hindi ko bukas ni boss sa balyaw. Bukas ni sa balyaw. Ay, digdig ako sa balyaw. Kaya abi ma. Hey boss. Maparehistro ko boss kang motor ko. Ano po? Ha? Maparehistro. So guys, yan, touchdown tayo dito sa emission center. Ngayon tayo kasama natin si Octatrike. Dito tayo. Ayan. Ayan si Octatrike. Maparehistro na natin siya guys. Salamat po kuya, tinulungan tayo dito. Ayan. Mamaya marehistro natin si Octatrike guys. Sheesh! Ayan guys, papunta tayo ngayon sa inspection area ng LTO. Tayo dadaan sa kabila. Nandun sa harap yung yung inspection dito. Yan guys, LCC FedEx Plaza. Yan guys, ito na tayo sa LTO guys. Inspection na tayo. Yan, dito guys ang inspection area ng LTO dito sa Naga City. Inspection na tayo guys. Papakita lang natin itong papel.
pila na tayo dito. Dito tayo sa inspection guys. Tabihin natin itong papel. Okay sir. First start. Ayan, inspection na idol. Di ba sir? Na ano kay nagaw kay kang ano kang ilaw. Kuya. Right? Sado. Bawal kayo boss. Tagalon. Busina. Itong nag-rapid. Pwede tanggalon ko naman yan. Tanggalon ko na. Tanggalin mo. So yan guys, katatapos lang natin magparehistro dito sa LTO Naga. At medyo natagalan tayo dito sa ano, sa LTO. Kasi pumunta pa tayo dun sa portal ano eh. Pa-register pa tayo dun sa may portal. Yan. Ayos na si 125. Ready na papunta sa partido. Yan. Pa-registro na natin. Naman tayo ngayon sa Toyota. Let's go. Natin si Pop Cesar mamaya. Kukunin natin yung riding gears natin dun sa ano, sa Toyota, sa TCS. Peace out. So magandang hapon mga kauragon. Ayan, katatapos lang natin guys magpa-restro dito sa LTO Naga. Ayan, napakabilis ang kanilang process. Hindi ka lang abutin ng maghapon. Nakaparehistro na tayo sa ating motor. Kaya maraming salamat. Thank you Lord. Ayan, papunta tayo ngayon guys sa TCS Camsur. Kukunin natin yung riding natin doon kay Pop Cesar sa Toyota Camsur guys. Riding natin riding tawag dito, riding gears para sa darating na motor rally. Touchdown Robinson's Place Naga. Yan din, mamaya na tayo papasok dyan. Balik natin guys. Ito na muna tayo sa Toyota. Yan guys, mga gusto magpara-restro ng mga motor nyo, punta lang kayo sa LTO Naga. Napakabilis ng proseso.